Tinta drummer. Kalagunin drummer ni. Tabar yang mama kalung garapon. Marin Jule, lomi drummer ni Kalaguna. Ayan. Hey, sige! Alwaya? Tatanya ngene? Hi! Tama lang? Hey! Wataya ginanong kalingala ko! Jarililan nyo! Di pala bariyo o kapagtakang ko. Marakal maganda ka, marakal ang kalulo. Eng pagtakang kukam, kami mga ako. Eng malagong ima, talo kong kasuyo. At pagkakulod ka, kapilang ka lumaya. Baka face mask pa, social distancing yo. At sukiling kilo. Inang bumabay ka, para nung ngayon pen, basta mag-viral ka. Dito may iima, ing makakulong yo. O yan nakaiye, o yan nakatayo. Panyawag din sawo, anakin ngayon Yan Nahilo ako sa camera. Kaya nga Siyempre, kapitan, palaking Ayaw naman kasi sumagot ng mga tinatawagan ko. Hindi na ito matawag si Edward. Hindi ko matawagan yung kumari ko. Yan, yung naka-green sa harap. Hindi na nasagot sa cellphone. Lalo na yung lockdown, Diyos ko may kubraya. Patugon, sinawag kayo. Andiang Senyor Nevin, bayan agad itiyo. Itang kayang obra, yampung kayang sikaso. Anya bilang kapitan, metong niyang aktibo. Palakpakan tayo at bayang masaya. Ipamakyabe ng kaya sa limpero. Siyempre, hindi kaging kalukuran na ita. Yapong Edward Laksino, balakbakan tayo. Siyempre, Maring Julie, siguradong manalbeya ini. Impet ko malago, ayaw sa ni sangre. Alina ang maganihan man, yening benging laiti. Pasalamat kami, yening Maring Julie. Siyempre, yapong Edward, o yan tuya keto. Ine kaganda ka, maya si kasuyo. Ay daw yung mabalo, alaya mong asawa. Yung puling sabihan apong Edward, yung napakaitatang pala. Aniyanong limbawa, balakbakan tayo. Ining nga pong Edward, may bigla po kayo. Yan palang personal. Diyos ko, masanting niyo. Kawangis-wangis ne, yatur Amerika. Aniya apong Edward, iyako'y dalangin ko. Sana'y ketang channel, and YouTube din rogo. Medong iya po sanang, sikitan ninyato. Iyan ba't na sila, palakpakan nila tamo. Hindi ko dala, ting takong puloso. Karente nga rin o, at lang may gastos lang. Kailangal to ng kasal, gusto din punso lang. Alam kong problema, basta ikbilabas yata. Dahil tawag pulawon, pupugayang pulaw. At sulaking kulot, oy tamaan al pelo. Tila yatang mikluto, etang ginapagdo. Gusto atang pagkuhan ay magiging asawa. Pwede ko netaglos, ika kong basulto.
Aniya o kapitan, mainip tuko, uling din puso'y dos. At tsuno gulot ko, bakang lubos tumiman, bakang magpuswelo. Aniya keng dili mo, panekang aktibo, diyang ating ngalalan kap, karentin mong baryo. Yaku garansyan ka, keling kekang baryo, diyang ating kang kalaban, surat lugrugang doblado. Kaniyapin nyenipin, keni kune taglos, kune kakaba, impulo sa alos, uling deng aliwa, may punong pagpulos, uling malimong ata, eno metatuob, Matdang kune pingkap, ingka kung puloso, tutal imak ampoy Jenny, binabas na pu'y kasaldo, ane ay koyang Edward, ingka ko koyado, as nagkaligaya, dos ko aning matulaya, di kayong daramdam, malakpat ko sana, o kakaibigan nyo, ating kong problema, lalo na po'y ima, mana problema ta, kabang at chuyay ka, bang sabyang ko kaya, o kakdeng kabaryo mo, ima problema daw, kasabi ka keko, alalang ayuda, ilabas na abing lang daw ngaro, pero mas welo lang huli nga kami po karelo. Mas pogiya pala, impoging tatang mo, yan palang personal, pala mo ko'y demistrilyo. Aniya sana tatang, magpasensya na ko mo, nung mitauli naman tatang dening magpasunto, kunek kakaba, ka na kung kanto, banta rin puso'y dos, indam-daman nyo la, bitong yamo naman, ingat wang pusano, ang matiyong palakpak request ko, sana. Alright. Wala bang palakpakan dyan? Nga niya malakpak magbulos yun. Gawin nyo man. Okay, nako po ma. Ay tapos sinabi ko na yung problema yun. Kaya ko pumigaga na ka. Munta ka kaya kag kapitan. Ganakan na kalamanggo. Nakalamanggagetan kayo. Kayo po banda kayo, kayo mo po. Nga nako po. Ha? Salamat kang Boss July. Thank you. Alright. Okay, baka nito, kumpleting kasiyahan mo. Baka nito, akit mo pa si Mayre ng idol mo. Then, pag maragul na ning Kapampangan, then yung tutunan nini, mga palahog kay nga Lureni, mga paras kay Pabulacan, mga paras kay Manila, mga paras kay Perkinoka rin. So, gini, baka nito, kumpleto, ikikatamo pong kasiyahan. Totoo na po nini, ila pong minuna ng diling in-invite. Apong Edward Laksila rin at mga rini. At ila po ya pong kinontak no po ni Takya Kaming Malago at maganakang kumarin at Chicken France. Ikumarin Julie Flores Lamarche. Palakpakan tayo po. Yan. Hello first. Ibigyan ko na po kaya kayo. Yan ang bisang mag-diaper. Mag-diaper na ko pa. Hindi, ka mag-diaper. Maka-diaper ka kanyan. Kung karin ka maka-diaper, ikaw ma, mag-diaper na kanyan. Kung ka bisa mag-diaper, nini ka pa. O taga lang sabogeng ng dilimbog. So now, ladies and gentlemen, from Pampanga, ito po, ang isa sa mga in-invite ni Apong Edward Laksina at ni Madam Julie Flores Lamarche. Palakpakan po natin ang original Pusoy Dos!